Hello mga boss, kumusta? So ngayong araw ay i-restore na rin natin si Enduro 125 or mas kilala sa atin na DT125, pero ito yung vintage version ng DT125 sa atin. Ito yung mga nauna. Ito kasing Enduro 125 na to medyo rare siya. Mas marami pa rin yung DT100 na kahawig nito. Pero yung DT100 single speedometer siya, no? So ang gagawin natin ngayon ay disassemble na natin, tapos titignan natin yung engine kung ano ba yung lumalagitik. Kasi di ba nung last video nito lumalagitik yung makina. Wag lang sana yung crankshaft, no? Umpisa na natin. Disassemble na natin siya, guys. Okay, tanggalin na muna natin tong upuan. Ayan, na-open siya parang RS100, ano. Okay. Tong upuan natin nalusaw na, oh. Sira na. Tapos itong gas tank natin, napakaganda pa ng kondisyon ng gas tank na to. Malinis pa, oh. Ayan. Napakaganda pa ng kondisyon. Tanggalin ko na rin itong pipe. So dito sa pipe, itong arrestor yung medyo masama na yung kondisyon. Tanggalin ko lang tong bracket ng pipe dito. Napakalaki ng pipe niya, no? Ayan. Yung pinaka chamber nandito lahat. Nasa ilalim ng upuan. Mukha lang maliit dun sa harapan, eh. Nawawala na yung tip. Tapos tanggalin lang natin dito sa may exhaust port. Okay, labas na natin to. Napakalaki, oh. Ayan. Maganda pa yung kondisyon, buo pa siya. May mga repair lang dito siguro, ito sa part na to. Pero madali lang naman yun ipa-repair ulit. Tanggalin na rin natin itong carb. Maganda pa yung kondisyon ng ano niya, ng manifold, malambot pa. Ito yung carb niya, hawig lang din ng ano, DT125 na camel type. Ayan. So ngayon tatanggalin ko lang tong RPM cable. Isa sa magiging pinakamahirap hanapin na parts, itong RPM cable niya, ano? Pero tignan natin kung magawa natin ng paraan. Kahit palitan lang natin yung cable sa loob. Kasi iba yung mounting niya dito, oh. Hindi siya katulad nung mga bagong DT ngayon. Ito. So bago ko pa to i-disassemble, syempre nag-research na ako ng mga pyesa. At itong speedo cable, wala akong mahanap. Kakaiba kasi siya. Ayan. Kung may alam ko yung speedo cable na ganito yung itsura, comment nyo lang dito sa video na to, guys. Tanggalin na rin natin yung hose ng oil pump kasi nilagyan ko to ng langis nung pinaandar ko siya. Excited na akong mabuksan yung makina. Kakaiba kasi. Yun. Tumutulo na. Na. Halos yung mga engine bolts, ayan, halos hindi masyadong pagod, ano, hindi pa masyadong nilaspag, hindi masyadong nabubuksan itong DT na to nung panahon pa niya, no? At hindi rin siya masyadong na-maintain ng maayos, kaya nagkaganyan. Kaya minsan pangit din yung mga nagbebenta ng never pang nabuksan, sabing ganun. Minsan pangit pa yung pagka-maintain ng mga ganun. Kasi walang napapalitan. Hindi naman lahat. Tanggalin na natin tong kadena pala. Yan na yung isang bolt sa ilalim. May basag din itong chain cover natin, oh. Natanggalan to ng kadena dati siguro. Tapos basag din yung
pasukan ng bolt dito ng chain cover. Pero removable tong cover na to. Makikita niya din mamaya kapag dinisassemble natin. Ayan yung sprocket natin. Yung thread na massacre siya, no? Circlip na lang yung nakalagay. Pero sa tingin ko ano to, thread type to, na loose thread siya. Puro circlip na lang yung pinaglalagay, oh. Pero repairable naman to. Or may katulad na shafting din to ng ano, parang same shafting siya ng DT100 or RXT. Tingnan natin. Tulad ng RXT, medyo nag-grab na rin yung chain dito. Di naman ganun kalala. Mas malala pa rin yung sa may RXT. Tanggalin na rin natin pala tong shift lever na puno ng welding. Para matanggal yung engine, syempre yung mga engine bolt muna na matigas. Okay, labas na natin itong engine. Naiwan pa yung kick. Naka-welding kasi yung kick. Ayan siya, guys. Nakatali pala tong kick. Okay. Ito yung engine. Okay, ayan guys, no. Dito sa ibaba mukhang okay pa tong chassis natin. Wala namang kinain ng kalawang. Tapos itong skid plate, ayan, buo pa siya at hindi nalusaw sa kalawang. Ayos. So itabi na muna natin yan at di-disassemble na natin yung engine. Ilalagay natin siya dito sa engine stand. Napakabigat. Yun. Ay, nakalimutan ko palang i-drain yung engine oil niya, no? So, i-drain na natin siya dito. Okay guys, na-i-drain ko na yung oil. So, ngayon, una natin tatanggalin yung top end, yung head at block para medyo gumaan-gaan. Kasi naka-welding pa tong kickstarter natin at kailangan pa yan i-grinder. So, dito muna tayo sa taas. Ayan, malalaki yung mga nut natin sa itaas at mahahaba pa, no? Bale, yung stud niyan hanggang dulo na. Napakatigas. Try natin tong impact. Yun. Ayan. Yun guys, ganyan sila kahaba. Mga DTJ ganito eh. Ngayon, etong head, tanggalin na natin siya. Mga washer, nahulog. Okay, ito yung head natin. Yan, maganda naman siya. Wala namang basag. Ang red bulb nito, same sila ng RXT. Katulad nung in-install ko sa RXT. Pang DT100 yun. Same lang sila. Ayan. Ito yung red bulb, di ba? Pang RXT lang to. Ngayon, itong black. Ito yung block natin. Kinalawang pa, oh. Yun, kinalawang. Check natin kung anong bore na tong piston natin. And guys,
4.25, 0.25, maliit pa, no? Tanggalin na natin tong piston. Maganda naman yung fit, wala namang up and down, ano? Pero bakit lumalagitik? Parang delikado yung crankshaft natin. Parang piston din to ng ano, DTJ. Ayan, 2A6 yung code. Sukatan ko lang, ano guys. So ball 25 na to, 56.2, maliit na. Ayan, naubos na. Lalo na dito sa pinakaibaba. Nasa 56 mm na lang siya. Kapag maliit na dito sa ibaba, magkukos yun ng ano, piston slap. Okay guys, dahil naka-welding yung kit natin, kailangan ko muna yung i-grind. Nakabili na ako ng flap disc natin. Naubusan kasi ako. Okay, at sana walang masamang nakatago sa loob. Yun. Ayan guys, no, yung ngipin ng kick, ubos na talaga. Ayan, pwede na natin tanggalin itong clutch cover natin. Okay, natanggal ko na lahat yung mga crankcase cover bolt natin. Ano natin kung ano yung laman sa loob. Wow. Napakalinis ng loob. Grabe. Tapos 5 lang yung friction plate. Ayan. Maalog na rin yung ano natin, damper. Pero 5 yung clutch spring guys, ayan. Doon sa camel type na DT, yung DT ko, 6 yung friction plates pero 4 lang yung clutch spring. Ito 5. Tapos guys, ito pala yung sira natin sa crankcase cover. Ayan. Nabasag na siya dito. Na welding na siya dito. So naging cause niyan sa tingin ko, mali yung pagka-posisyon ng kickstarter. Tapos dahil hindi bumabalik yung kick shaft natin, nung umandar yung motor, biglang sumipa yung kick pabalik. Kaya tumama dito. So ayan, maraming posibilidad. So nag-post na ako nito na naghahanap ako sa group. Buti na lang meron na akong nakita. Same siya ng DT100, ang kaibahan lang, yung DT100 walang RPM gauge. Pero merong pasukan. Bale, yung DT100 blanco, nakatagip lang ng rubber dito. Pero sana pareho kapag dumating. So, buti na lang may nag-donate ng piyesa sa atin. Si Boss Anthony Moore ng DT100 Philippines. Shoutout sa iyo, sir. Maraming salamat sa pag-donate ng crankcase cover. Okay, disassemble na natin itong clutch. Limang clutch springs, compressor plate. Okay, meron din siyang cushion ring tulad ni RXT. Medyo may bump na dito, pero di naman ganun kalala. Tapos itong mga friction at clutch plates na nakadikit na. Ayan, stack up. Tanggalin lang natin. Yun. Kakaiba yung friction plates, parang pang HD3. Ayan. Fiber lahat. Walang bakal. Sana makahanap pa tayo ng ganito. Okay, etong clutch boss naman, tanggalin muna natin tong push rod. So meron tong lock washer. Ang clutch boss, may washer. Tapos guys, itong clutch housing meron siyang 6 na rivet. Sa DT 3 lang Ayan. So mapapansin nyo, itong rivet stock pa lahat, hindi pa napalitan Pantay-pantay pa yung pagkakapress. Medyo hukay na nga dito sa housing Malaki na rin yung galaw.
Wala pang bakas na kinalkal to. Kahit bakas ng grinder, wala. Nice. Virgin. Itong kickshop natin, wala sa tamang posisyon kaya hindi bumabalik ng maayos. Ay, stopper na to, hindi nakapasok dito sa slot na to. Kaya hindi siya bumabalik ng maayos. Okay naman tong spring. Check natin ha. Ilalagay ko sa tamang posisyon. Yan. Dapat ganyan. Kanina yung pinagsasabitan ng spring nandito na eh. So mali lang siya ng pagkalagay. Pero dapat ganyan. Ayun. Mandar na ng maayos. Oh. Bumabalik na. So ayan, mali lang yung pagkakalagay ng spring nung huling nagbukas nito. Pero ganun talaga. Huwag nyo nang sisihin. Pero kung di niya nilagay ng mali itong kick, hindi sana mababasag yung crankcase. Yung RPM gauge natin, hindi na siya naikot. Nag-stack up yung gear sa cover. Kaya itong plastic gear na to, ayan, nasira. Meron pala siyang washer o plastic washer sa likod. Itong shift shaft, hugutin natin. Hindi kaya, may lock sa dulo. Tanggalin na natin tong idle gear. Ayan, may washer. Same ng ibang DT, may washer din. Babaligtad lang natin. Pero huwag kakalimutan yung ball bearing sa clutch. Kasi pwede yung mahulog kapag hiniga natin. Ayun. Ayan, nahulog na siya. Pati yung loob na push rod. Okay. Linis ng ang linis ng magneto. Malinis naman itong magneto. Hindi alaga ng martilyo, Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na may cover, itong sa may shift shaft. Ito yung nabasag, nabasag siya dito. Tanggalin na natin to. Yun. Ito yung cover. Ayan. Tapos tanggalin natin tong lock. Okay. Tapos washer. Ito pang isa. Washer ulit. Iba pa yung shafting ng pedal gear sa shift shaft. Ito yung mismong shift shaft na hindi natin mabunot. Okay, so ngayon mabubunot na natin yan. Yun. Spring. Tanggalin na rin natin tong selector. Okay, ito yung nabasag natin. Maghahanap tayo ulit niyan. Tanggalin ko lang tong magneto. Okay. Yung kunya nakalagay. Ito yung magneto natin. Malinis din siya. So kung mapapansin nyo, platino pa to. Tanggalin na natin tong stator. Okay. Ayan guys, ito yung platino. Ayan. Okay, ngayon hatiin na natin yung makina. Loosen ko lang tong mga crankcase bolts. Okay, itong mga engine bolts walang bilog. At mahahati na rin natin yan. Okay. Tapos
So, kailangan siyang tanggalin ng sabay. Alalayan na lang yung bearing. Okay. Ito yung ball bearing. Dun sa may plug, ito gumagamit na siya ng ball bearing. Di tulad sa RXT, blanco lang. Tapos meron din tong spring. Ayaw umalis, nakalock. Ito yung transmission natin, 5-speed siya. Ayan. So itong transmission na to, pwede rin tong i-convert sa RXT. Ang i-convert lang, itong mga shafting ng fork shift ay matataba kaysa sa RXT. So yung iba binabawasan dito. Ang problema dito sa mga enduro gearings, low speed sila kasi pang dual sport. So ayan, maganda naman yung kondisyon ng transmission. Pwera lang dun sa thread ng sprocket nut. Pero ayan, okay naman sila. Maganda. Okay, ngayon ko lang napansin yung o-ring ng sigunyal nawawala. Mukhang hindi inilagay yung o-ring ng sigunyal nung huling gumawa nito. Kasi baka pinalitan yung connecting rod dati. Hindi na siya original eh. Pero itong mga transmission bearing, napakaganda pa ng kondisyon, no? Walang kaalog-alog. Napaka-smooth pa din. Magkaiba yung size ng needle bearing, para siyang ka-size na siya ng DT camel type. So ngayon, gamit lang tayo ng case splitter. Medyo matagal lang i-setup. Pero okay lang. Ilabas na natin ating sigunyal. Good. Mahigpit pa siya. Lumabas ka na, baby. Okay, mahulog na. Yun. So ayan, pati bearing lumabas na. Hindi ko rin sure kung original talaga tong rod or replacement. Ayan, made in Japan. Pero kasi meron siyang L na naka-emboss dito. Long brand kasi pag ganun. Pero yung ibang motor kasi long brand din yung genuine na parts nila. Pagkakaalam ko kasi kapag DTJ 2 and 4 yung nakasulat dito. Parang pang DT175 yung rod. Nakagrind siya dito. Though wala naman siyang kalansing. Ayan. Wala. Pero i-refresh na natin yan. Sana makahanap tayo ng original. Or kung comment kayo kung original to or hindi. Ayan. Yung mga may DT na katulad sa akin or DTJ. Tapos masikip din yung pasukan pa ng bearing. Okay pa. Napakakinis pa ng crankshaft natin, oh. Okay mga boss, na disassemble na natin lahat. So itong connecting rod natin, sinukat ko siya. Yung end to end lang. Ang sukat niya ay 136 mm end to end, kasi di ko masukat yung center to center. Magiging tagilid yung sukat eh. Ayan, 136 mm. Kung may alam kayong connecting rod na katulad nito, or kung same siya ng DTJ, kung may DTJ kayo, i-comment nyo lang sa comment section. Tapos itong output shaft, yung may sirang thread ng sprocket nut, sa tingin ko itong output shaft na to katulad siya ng RXT. Same siya ng RXT 135, pero di ko sure. Pero kung same siya ng RXT 135, madali na lang tong hanapin at palitan. At mura lang din yung benta ng transmission ng RXT. So ayun, sira na rin yung mga damper ng clutch natin. Palitin na yan. At malalim na rin yung hukay ng housing. So tignan natin kung makuha pa sa kikil. Ayan, maalog na oh. So ayan mga boss, yun lang yung mga naging problema natin. Yung kick shaft, clutch housing, transmission output shaft, tapos tong clutch cover basag. Pero meron nang nagbigay sa atin, si
si Boss Anthony Moore. Ayan, hanggang dito na lang tong episode na to. Ride safe sa inyong lahat guys. Kita-kits sa susunod na video.